Maayong adlaw, marhay na aldaw, naimbag nga aldaw. Iba't ibang bati mula sa wika ng ating lahi. Tanda ng yaman, ng damdaming kay tagal nang nilimot at tinubunan. Alam natin ang mga salitang ito, pero ginagamit pa ba natin? O baka naman habang lumilipas ang panahon, unti-unti rin silang binubura sa ating mga dila. Sa himig ng hangin sa kabundukan, sa agos ng ilog na sagrado sa kasaysayan. Naroon sila, ang mga katutubong tagapagpangalaga ng kalikasan. Tahimik ngunit matatag, payak ngunit marunong, buhay na alamat sa mundong tuluyang nagbago. Hindi sila larawan ng lumang aklat, hindi kwento lang ng nakaraan. Sila'y dugo ng ating bayan, puntong hininga ng kalikasang tinutuyot ng kasakiman. Sa bawat hibla ng kanilang habing gawa, sa bawat awit ng kanilang epektong mahalaga, nagmumulat sila ng mata na ang mundong ito ay hindi basta minana, kundi pinaghirapan, iningatan at patuloy na ipinaglalaban. Pero bakit tila napipi ang kanilang tinig? Bakit tayo, sa murang edad ay mas piniling maging English-speaking bata, na di man lang marunong gumamit ng po at opo, pero alam agad kung nasaan ang iPad ko? Bakit tila ang wikang katutubo ay nawawala habang niyayakap natin ang banyagang wika? Hindi ko sinasabing mali ang matuto ng iba. Ang sa akin lang, mahalin din natin ang sariling atin, di ba? Gamitin natin ang wikang minahal ng ating ninuno. Wikang naging daluyan ng karunungan, ng kabihasnan, ng ating pagkatao. Ito'y hindi lang gamit sa pagtuklas, kundi sangkaptin sa paglikha ng mas makabuluhang bayan. Sila, ang ating mga katutubo ay hindi dapat nakakalimutan, sapagkat kung sila'y mawala para tayong punong walang ugat, kaluluwang ligaw bayang walang kasaysayan. Panahon na para sa wika nilang sadyang nilimot, itala sa aklat, ituro sa batang uhaw sa ugat. Kilalanin natin ang mga bayaning hindi nakasuot ng medalya, mga mambaki, babaylan, manlilikha ng kalikasan. Sa bawat patak ng ulan sa palayan, sa bawat sinag ng araw sa kanilang tahanan, naroon ang diwa ng kapayapaan, hindi katahimikan kundi pagkilala, paggalang at pagtindig para sa kanilang karapatan. Sa diwa ng katutubo, naroon ang landas ng paghilom. Sa kanilang kamay, naroon ang paalala na ang tunay na progreso ay hindi nasasukat sa taas ng gusali o dami ng salapi, kundi sa lalim ng tanaw, sa pagpapahalaga sa mga taong matagal nang naririto. Sama-sama nating sambitin. Ang wikang katutubo ay hindi laos, ang katutubong kultura ay hindi palamuti at kanilang pag-iral ay biyaya ng lahi. At ang pagmamahal sa bayan ay nagsimula sa pagkilala, paggalang at pagyakap sa sariling atin.